day. I'm gonna make something great. Hey there guys! So welcome back to another vlog. Good morning! Morning pala ngayon dito guys sa Dubai. It's only 6:30 in the morning and medyo busy na yung mga daan guys. Pero we will be unboxing or I'm going to share with you guys yung unboxing natin ng air fryer na binili namin yesterday. So we're gonna try it today. I hope na maging okay siya guys. And kunin ko lang guys sandali yung air fryer and then I'll get back to you. Hey! By the way, baby Noam is here. Hello! Say hello to them. Hi! Hi guys! So, he woke up around 6 o'clock guys today kasi maaga siyang nakatulog yesterday kasi sobrang sigurong pagod dahil galing kami ng Karama. Tapos, dumaan kami ng mall para bumili kami ng mga things ni baby Noam like diapers and milk niya. Pero today guys, we will be going again for grocery shopping kasi wala na kami grocery for this week guys. Kaya samahan niyo kami later ni Daddy Chen. Yes! Say hello to them. So yun guys, kunin ko lang yung air fryer sandali kasi dinala ko sa kwarto yesterday. Tapos hintayin lang natin si nanay kasi si nanay yung nag-aalaga kay Noam. Ngayon kasi si Daddy Shed, ay, where's Daddy? Is he still sleeping now? He's still asleep guys. So maaga din kasi natulog si Daddy Shed. Tapos, late na natulog si Daddy Shed last night kaya hanggang ngayon tulog pa siya guys. So, ito na guys, yung ating air fryer. So, ang brand na to is from Black & Decker. Well, medyo maganda guys yung Black & Decker kasi nga matibay siya when it comes sa mga appliances tulad nito guys. Pero, though medyo may kamahalan ng Black & Decker, pero this one, we bought it for around 199 dirhams lang. And it's a very nice one guys kasi pwede mo siyang gawan at pwede mo siyang pwede kang mag-fry, mag-grill, mag-roast, mag-bake and meron lang siyang 1,500 watts. So, according to dun sa assistant na nandoon guys, medyo mas parang mas mababa ang consume ng kuryente kasi parang mas maikli yung cooking time. Kaya yan guys. So, I will try it today guys. I-unbox muna natin. Okay, so meron siyang instruction manual inside which is okay kasi kailangan natin ng guys. And then, medyo malaki na siya guys. Baba ko muna yung box. Tapos, ito na siya guys. That's siya. Super excited. Kasi talagang gusto niya magkaroon ng air fryer. Before pa, kaya lang hindi ko pa siya afford. And now, na medyo natagpunan ko naman siya. Kaya meron na tayong air fryer. Magluluto tayo ngayon ng chicken guys. Yun yung lulutuin natin. Try natin dyan. So, meron ako dito frozen na chicken. Pero sabi naman ni Kuya dun sa store, kahit frozen siya, pwede na siyang ilagay dito. So, hindi na natin kailangan ito pa to, chicken na to. Tapos, ilagay lang natin garage. Hugasan lang natin siya guys. Tapos, kahit frozen siya, pwede na natin siya ilagay dun sa air fryer. Tapos, maluluto na siya doon. So, ito na yung chicken natin guys. Frozen pa to guys. Hinugasan ko lang. Tapos, natin talagang totoo yung sinasabi ni Kuya kahapon na kahit frozen siya, maluluto siya ng ayos. So, lagyan ko lang ng konting asin at saka ng pepper yung chicken para naman nilasa siya. Pero I don't know kung pwede nilalagay ito. Magdalagay siya ng salt and pepper pag sa air fryer.
fryer pero lagyan natin para at least ano siya, para at least may lasa na siya guys. Tapos later on, pagkaluto na siya, lalagyan natin siya guys ng parmesan cheese. Tingnan natin kung masarap yung recipe na yun guys. Parang ko yun kasi yun kay Simply Rays. Nilalagyan ng parmesan cheese yung chicken after yung air fry. Kaya yun, tingnan natin kung masarap yung recipe na yun guys. Hindi na ako naglagay guys ng oil dun sa chicken. Hayaan ko na lang siya na ganun guys. So, ayan. Isaset natin yung temperature niya for 180 degrees Celsius. Tapos in 15 to 22 minutes. So, 22 minutes. Set muna natin siya. Ayan. Tapos, then 180 degrees naman. So, set natin ng 180 degrees. So, yan. Tapos, kapag tapos na daw siya, maririnig natin kung meron na siyang, yung parang sound. So, okay na yun. So, yan na siya, guys. Nalagay ko na yung chicken. Tapos, okay na siya. Kanina ayaw niyang gumana, guys. So, hinihintay namin na umilaw yung power on niya. Tsaka yung temperature na light, pero hindi siya umiilaw guys. Nung pala, kailangan na talaga i-push itong pan dun sa loob para umilaw siya guys. So yan, ayan na siya. Okay na siya guys, finally. Tapos, net ko na lang siya sa 118 degrees na Celsius. And then, 22 minutes na cooking time. So, hintayin natin yan later guys. Tapos, tingnan natin kung ano yung magiging resulta ng chicken na nasa loob. Noem is playing here outside in the corridor. Yan. Dad, baka maipit. Gusto niya bumaba sa baba, guys. Ito na siya, guys. Tingnan natin kung luto na siya. Oh, ayan. Oh, ang ganda na yun. Golden yellow ang ano niya. So, wala to guys, cooking oil. So, naluto lang siya sa sarili niya. So, yan. Tapos, lalagyan natin siya ng parmesan cheese para mas masarap siya. Binili ko ng parmesan cheese. Ito yung lalagay natin yun dito sa may chicken para mas masarap siya. Siya guys, sarap. And that's it for today's vlog guys. So ayan, as you can see, nakapantulog na si Baby Noem kasi it's already 7 o'clock here sa Dubai. So magpapaalam na kami guys, and thank you guys for watching, and we hope to see you again on our next vlog. And if you haven't subscribed yet, please subscribe, and also don't forget to click the notification bell para lagi kayo notified sa ating mga bagong videos. So we'll see you again next time. Bye bye.